Mismong sa CLTV News na ipadala ang mga larawang ito ng isang netizen na makikita ang maitim na usok na buhat sa gawi ng manggahan. Ito raw ay sa gitna ng kabukiran sa Barangay San Miguel, San Simon, Pampanga. At ang pinaparatangang pinagmulan ng usok, di umano, ay ang Greenland Recovery Center. Buhat sa reklamong ito, nabuo ang isang technical working group na nag-imbestiga nitong July 14, 2021 sa Konseho ng San Simon kasama ang Pampanga Provincial Environment and Natural Resources o PENRO at ang mga lead agency na nagbigay ng permit para maitayo ang naturang planta. Naabusisi ni Pampanga PENRO Chief Arthur Punsalan na papaano nakapag-apply ng reclassification sa lupa ang Greenland Recovery Center sa Barangay San Miguel na isang agricultural zone ng San Simon. The area is did not approve for the industrial zone. Is that correct? Yes. Hindi, para lang mali kasi yung di-discuss natin sa ECC will be discussed by EMB. What we want from the local government were the issued permits and clearances for purpose of documentation and record purposes. Sir, as per our office, which the MPDC under zoning division, napagalaman namin, sir, na nag-apply ang Greenland Oil ng reclassification. Nag-apply sila. Pero ang aming ang classified ng San Miguel is agricultural. Certified as urgent ang request ng reclassification ng lupa sa Barangay San Miguel ng Greenland Recovery Center noong taong 2020 sa Konseho ng San Simon. Ito umano ang ugat ng problema na kung bakit naiposisyon ang isang industriya na hindi akma sa zoning ng naturang lugar. On January 14, 2020, the last ordinance to be approved is 2005. An ordinance reclassifying of land from agriculture to industrial and commercial purposes covered by TCT number 611742, situated in Barangay San Miguel, San Simon, Pampanga. The land area is more or less 14,822. This was certified urgent under the office of the mayor. Pero ang ordinansa o proseso ng reclassification ng lupa ay hindi umano humantong sa sangguniang panlalawigan ng Pampanga. Dito, punto ni San Simon Acting Mayor Leonora Wong. Pati ang mga na-secure na permit ng mga ito ay isang malaking pagkakamali. We started it wrong. So everything became wrong. Now, akala kasi ni Nanay Gov, Nanay Vice Gov, pumutok ang bulkan. Natatakot na. May trauma kasi ang Kapampangan ng Mount Pinatubo eh. Ganyan-ganyan. Akala nila, may bundok na sa San Simon. Sinigundahan din ni Ula Supan, Chief ng Municipal Planning and Development Coordinator, na ang proseso ng reclassification ng lupa ay hindi naisangguni sa Comprehensive Land Use Plan ng bayan. So si SB, nung nireclassify po yan, hindi kino-ordinate sa office ko. Kung hindi man po sa office ko, sana kino-ordinate sa local zoning review committee. Bukod sa aberya sa ilang permit a zoning ng planta ng Greenland Recovery Center, naipresenta sa pagdinig ang teknolohiya ng pyrolysis plant na ang makinarya ay ang mag-extract ng rubber oil, carbon black, synthetic gas at tar metal buhat sa mga patapon na gulong. Sa panig ng mga investor na naiipit ang kanilang operasyon, hayaan umano sana silang maiwasto ang mga puna ng lead agency na sumita sa kanilang industriya dahil hindi biro ang naging kanilang puhunan. Kung may nakita tayo, violation, ang tingin ko lang po, no? Dapat may chance yun na i-correct. Di ba? Bigyan nyo kami ng time. Actually, kahit ngayon pumunta tayo doon, nakita nyo yung correction doon, malaki. Wala na yung nakita nyo na yan. So, wala ba tayong ganong isip? Di po ba dapat pagka ganyan, na hindi naman small business, medyo malaking investment din? Sabi nga niya, open tayo sa mga investors. Pero parang hindi. Ipinaliwanag rin nila na ang usok na nakita sa mga larawan ay hindi ang aktwal nilang operasyon, kundi ito ang mga panahon na nagsiga lamang umano sila ng apoy ng kahoy at dahon para mailagay sa tamang timpla ang init
ng ginagawang chimenea. Paolo G. Santos, CLTV News.